Saan ka na? Anong gagawin doon? Kailan to? May. Sa Independence Day po, 12:30. Dear, thank you ah. Ingat po. Okay, meron lang for 2 a.m. Sana po. Kailangan ng training. Oo, ma. May 32 may 30. Actually, kailan nga yung Panasonic? Yun ang Ayoko. 16. Ayoko mo. Ah. Ano yung mga malalapit pa? Ano yung mga... Panasonic po ang sunod nitong Panasonic. Tapos Sparkle Round. Dito pwede na eh. High alert tayo doon. Anong date? Ano si Bart? Paano sa may... Sayang kayo doon. Ayun, mamawalan. Sa mga parang tent dito. Sa amin, sir. CR man. Yung sa iba, ano, asan ba? Kailangan ko yun. Sige, sorry. $50 lang. Sabi mo parang rice pa rin siya. Alam mo, Ludo? Gusto ko yung medyo matigas. Parang hindi ako nag-ano. Ah, double line po tayo.
na-account. Kasi binilin ko sila sa lalaki. Pero iba yung Pwede akong pa. Kaya po sana yun. kahit ano lang, sa ilalim. Ang mayayabang.
gagawin mo? Natulog na kami natulog, mga 7. Sila pa yan ako kaya. Yeah, bumalik kami sa FaceTime. Hi, sir! Sila ba sir? Sila kasi siya balik. Okay, tayo ng tingin nito dalawa. Nakahanap ka. Bigat. Okay lang. Walang ano, walang